Hello guys, good morning to everyone. Welcome back to my another vlog. So today's video I have as a particular na share ko po sa inyo ang mahiwagang tuyo na ginawa ng aking husband. Yes, ang guys. Southern Lapis. So yes guys, ito guys ay palabasa na may miss namin ang tuyo, ika nga daing kung paano inyong salita sa lugar ninyo. Kaya ako po ay bumili ng GG kung tawagin sa Pilipinas, ano, kung tawagin natin mga Pilipino. Ito po guys ay buo, tapos i-slice lang ninyo gayan para magiging bukas yan na parang libro. Ayan, ano. Tapos pagkatapos na nabuksan nyo yan, tanggalan nyo ng bituka, obviously. Linisin ninyo lahat dito. Linisin ninyo, i-point mo yung kuha mo. Linisin ninyo para tanggalin ang bituka. Pagkatapos na malinis na niyo lahat, ay yan, ano niyo sa asin, paano sabihin sa Tagalog, budburan niyo ng asin, tapos pagka bakan, harap rest at likod. For how many, tapos pagka lahat na gawa na niyo na binuburan niyo ng asin, ay hayaan niyo muna ng mga 30 at 40 minutes na nakababad ganun sa asin. Rest in 30 or 40 minutes. So, pagkatapos niyan, antayin ninyo para hindi langawin, kailangan takpan natin. Pagkatapos na lampas na ng 40 minutes, hawhawan ninyo ngayon, hugasan ninyo ngayon ng tubig. Yes. Kailangan hugasan nyo ng ilang beses para hindi masyadong maalat. Yan, ano? Okay, parang lumalat. Pagkatapos na hawhawan ninyo ng mga 4 na beses, tikman ninyo kung maalat pa. Pag sobrang alat pa, hawhawan ninyo ulit. Okay? Yun na yun. Few minutes. Papayo. So, it's past 40 minutes, right, Daddy? No. See. 40 minutes and start to reach. Si Jaco Toloki. Dito. So guys, baka hindi pa po kayo subscribes kay Pilipina. Can you please like and share at pakihit po ng notification bell below para updated po kayo sa lahat ng susunod kong vlog. Well done. Tapos lang yun ang akin. Ano? Tama yun. Hindi mo kailangan tapusin mo. Well done. So yun guys. Alam nyo ba kung saan ibibilad ng husband kayo? Ayan to yun. Follow me. Kasi pagkakataon na may magawa ng dry fish kasi wala si bossing ko. Kaya ayan. Ay santi ang init. Eh di tuyo pa more. Yan! Here is he. Alam niyo naman guys, ang mga Pinoy, kahit saan talagang sulok na mundo, hindi mawawala ang traditional dry fish. Tuyo. Especially my husband from Southern Leyte at dati pong family nila ay mga fisherman. So, kahit na po ilang dekada ang aking husband wala na sa Pilipinas,
Pero yung traditional po ng kanilang family na magawa ng mga dry fish, hindi po nawawala. Look at him, guys! Oo, happy-happy ang aking jowa! Yum-yum! Yum-yum! So, ma-sentig talagang init. Yan, guys, did you see that? Oh, masayang-masaya! Masaya kami dahil meron kami tuyo. At least hindi na kami bibili. Kasi ano guys, pag Philippine made dito na siyempre Pinoy. Golden presyo. At tuyo, dry fish, kahit na kapwa Pilipino nyo guys, ang mahal din bumili sa kanila. Kaya ito. Here we go. Here we are. So maganda naman yung perfect place na pag tutuyuan kasi oh, malayo sa kapitbahay. Malayo ang mga langaw. Walang garbage. Kaya wala po yung risk na siya po ay tapuan ng mga langaw. Yehey! Thank you, my darling. So, ayan. Santig ang init. Ang ganda. Matutuyo talaga siya. Put a net on the cup kasi para hindi po siya risk na tapuan ng langaw. Alam niyo naman, di ba? Summer season na yun. Hindi natin ma-avoid na baka mamaya eh, may dumapong langaw. Pero normal yun kasi dahil ma-attack po ang mga langaw dahil sa pasangsang na amoy. Hindi mo pasangsang? Ano pasangsang? What means? Sorry po, may Tagalog. Malansa. Ha? Ayun po. Sorry, Pilipina ba? Mistake po sa sinabi. Hindi po masangsang. Ano yun? Amore? Sorry na! Ano yun sabi? Ma? Malansang amoy? Malansa. Okay. Siyempre isda. Siyempre isda guys, di ba? O kaya nga, malansa. Malansa amoy. Yeah. Yehey! So, I don't know guys, yung lugar ko, di ba nakita nyo na? Ang ganda na background kasi you see the Superga. Superga was there. The Basilica. So guys, ito na po yung aming dry fish Pinoy version in Italy. So halos naka-apat na araw po dinadry ng aking husband, ang sponsor ko po, sa 41 degree Celsius. Yan guys! We're really done! So ayan. Siguro naman guys na na-sure namin sa inyo na kahit lang sa abroad, pwede kami magawa ng tuyo. Ayan. Basta magsipag lang guys. At meron po tayong magandang ambiance na ganito. At saka paghula po yung ating amo. Kasi siyempre, andyan ang aming employer. Baka magtanong siya kung ano yung naka-dry na isda sa garden nila. Kasi hindi nila kilala yun. Yes, amore! Mabubuhay na tayo sa winter! Exactly! Marami na tayong dry fish para sa malamig na weather! Yay! Sarap sana bukas! Contento na naman si Pilipina at saka si Pilipino! Alin kayo pupunta ako sa merkado? Baka bukas. Tomorrow is Saturday. So, thank you guys and sana po yung masayahan kayo sa aking video na sinishare sa inyo how to make a dry fish version Pinoy in Italy. Only here in Marseille house. Okay, bye-bye guys. Thank you for watching and I'll see you on my next vlog. Bye-bye! This is the finished product na po ng daing ng ginawa ng aking husband. Taste it para nagamang. So really yummy! Yummy! Thank you sa nag-sponsor po ng akin dry fish na walang gawa kundi ang akin hobby. Thank you for viewing and I'll see you on my next vlog. Bye-bye!